Mapuso Gimaras noon, lakip sa mga napatay kasunod sang magnitude 7.8 nga linog sa Turkey sang nagligad nga semana. Bangkay ginlubong na sa Turkey, samtang ang iya mga himata tuman ang kasubo. Si Zen Kilantang nakatutok. Tuman ang kasubo sang pamilya ni Rosemary Ga, 62 anyos matapos nagtaliwan ini kasunod sang magnitude 7.8 nga linog nga naeksperyensyahan sa Turkey subong man sa Syria sang damlag lang. Nahibaloan nga tumandok sang Daragan Buena Vista Gimaras si Rosemary. Sino kay Desiree nga hinablos sang biktima, masobra 3 ka tuig na nga nagaistal sa Turkey ang iya tiya matapos makapamana sang Turkish national. Natabuan naman nga nagtulog ini sa ginaistaran sang iya abya na sang natabo ang linog. Siguro po kasi nag-online yung yung phone niya. Nagtataka kami ba't hindi siya nagre-reply. Nagkakaroon na po kami ng hope na buhay si tita, baka naipit lang doon and cannot get out. So for 4 days po hoping kami na buhay siya. But eventually nung Thursday afternoon, dumating na po yung bad news na yun na nga nangyari kay tita. Time po natin sa Pinas, nilibing na po siya. Nilibing na po siya ng asawa niya. Hindi po siya nagkikipag-communicate sa amin, so wala po kaming magagawa kasi kahit na lumapit kami sa lahat ng government sa Pilipinas, sa tulungan kami, nag-decide na po yung asawa na ilibing. Upod Karumal Parkia, Zen Kilantang para sa GMA Regional TV Early Edition.